So, hello guys. Timbalik na punta. Nagbabalik na naman ako. This is day 2 sa ating Vienna, Austria trip. So, nasa Vienna pala kami guys. Hindi na kami pumunta sa ibang lugar. Nasa Vienna lang talaga kami. So, yan yung view dun guys. Ang napakaganda. Nindot kaayo. Very historic ang places. I think this one is nato alagay. Nag-voice recording tayo. Tapos hindi na ako. Kalimutan ko saan ba itong mga lugar. Wait lang ha. Hanapin ko muna. So, nahanap ko na guys, inano ko talaga ang location. So, nandito tayo sa Belvedere Palace o diba? Belvedere Palace sa Vienna, Austria. So, ayan na. Yun yung mga ganap, yung mga bata. Laro-laro lang sila dyan sa gilid-gilid. Yan yung lugar doon. Napakalawak. Very ano lang siya guys. Para pa din siyang, you know, Europe. Europe is like very historic places talaga or historic ang mga lugar talaga niya. So, ang mga buildings is nung panahon pa ng kupong-kupong and so on. So, ganyan yung ano. So, andyan ang mga bata. Sabi ko, sige, laro-laro muna kayo dyan. Enjoy ko muna tong lugar. Then, mag-picture-picture muna ako dito. Diba? Di ba, dyan na, nagkabugal-bungal naman tayo. Di man dyan na mawala ng picture-picture. Halos taga-sulok yun. So, dito naman is sa palace pa din yan guys. Ang laki-laki talaga ng palace. So amo yung gilibot, gi-hike yun amo, gibaktas yun. Tapos so ayan, may museum dyan sa loob. Tapos ang taas-taas ng linya. So hindi na kami pumasok guys kasi ang time namin is limited and then marami pa kaming lugar na dapat puntahan. So ayan. Diba? Kanindot malipong yun mo ani kita. Usahay ko akong pag video paspas kaayo makalipong o makakuan. So, ayan sila, ang dalawang teenager ko guys, hindi, ayan, ayaw na lang magpa-picture, pero ayan, kizog na to, si Mayor po na polling guro na. So, ayan na. And I was sitting here. Hello. 60 minutes walk. Anak lang ko Tour guide. My tour guide. So, ipakita na ko for the last time ang view guys. Diyan na palace before me mang lakaw. Before me mag-continue sa among paglakaw-lakaw. Ang tawo, nakatulog na taon si Francis. Gikapoy. Kapoy ug laag-laag. Napay kalungat o. So, naana ta sa... Unsa gini siya na church, day? Then, saan na church? Carl? No. So, ayan guys. Andito na tayo sa St. Charles Church or Carl's Kirche. At ayan si Mayor guys. Nag-aantay. Ang ating tour guide at ang ating taga-picture. Maniniyot natin. Taga-picture, Mayor. So guys, continue tayo sa ating galaan. So ayan, pakita ko sa inyo ang view dito sa Vienna, Austria. Pasensyahan nyo na pala guys kung ang tagal-tagal kong makabalik tsaka ako maka-upload ng video. Alam nyo naman guys, inahan sa kanunang panabang. Ang hirap pala kumita ng pera, oy.
So ayan nga, nag-lunch break muna kami guys habang inaantay namin ang aming order. Sila naman, ang busy nila sa cellphone. Ipangkapoy na sila guys, ipangkapoy na. Guys, since I cannot afford going to London to see that telephone thing, I have it here in Austria. It's close as it gets. Is that still functioning? Is that old? Well, for sure this one is. Are you photo But that with one's Baspa? He wants photo with the... So ayan guys, continue na tayo sa paglalakad ating tuyoko ning Vienna unsa ni kanindot ning Vienna. So ayan yun talagang aking mga kids guys paglakaran na ay pag ganito mga gala-gala bitaw guys naboboard to sila guys, naboboard to sila pero so far so good si Francine and Francis lakad jud sila pero kanya akong mga teenager tagalihok kapoy and then gutom. So pag mag-travel ka talaga na maraming kids na dala ay expect na gyud nimo na sige yun mo kailangan imo yun ng balahan sila guys. Dapat lagi mo talaga yan sila pakainin para energetic sila din lagi kayong upo-upo. So ayan malayo-layo na din yung ano namin guys nalakad kasi tinuyok nga namin inano nga namin yung Vienna ba unsa ni tour gyud namin guys para kasi worth it ba makita talaga ang magandang lugar. So ayan nag coffee break and then nagpainom sila. So ayan na nandito na tayo sa next spot. Berggarten. Brandenburg. Das ist Brandenburg again? Brandenburg to Sa Berlin? Okay. Mura lagi siya parihara sa Berlin. Oh my. Mama, ani Yeah. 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 La di da da. Dadi dada. Di dada. A picture that I took. Daddy dada. Where are you going? Uy, Vanessa. Francis wants to go out that way. My shawl. Okay. Borggarten und Fuchsgarten. Yeah. So. In Düsseldorf, we also have a Volksgarten. But how come you didn't bring me there? Borggarten. You were there, you never noticed. Ah, okay. It's a normal to us na. It's like our market, no? It's like a grocery store. Francine is sleeping. Francine wants to buy a toy. Yeah? Okay. Okay. It's okay. Hmm? Yeah, we're gonna buy toys for Francine. La di da da. We are in the country where the level of music is also you have to be la di. Okay.
May kasample ba? What? He's a musician. What is that? Mozart. Mozart. Yeah. And tell me about him. I don't like him. Yeah, we... That's the Rathaus. Ah. Wow. Kuk malay ni nami is that... Guys, andito na tayo sa Rathaus, or in English, I think it's City Hall. Yeah. So, ito yung City Hall nila dito, or Rathaus sa Vienna, Austria. Thank you very much. Pleasure following you along. Vienna. Finish. Part of your dream. Vanessa. No, ich hab nicht gedrückt. Ich hab nicht gedrückt. Ich hab richtig. Au! And who is Papa? What's that? Ja, hier sind sehr viele Leute da hinten. So let him. Echt in der Mitte, ne? Franz is in the Ecke. Ang laki na, so big the pixel. Was ist das? 4 euro. So ayan guys, na-amaze talaga ako sa pretzel nila kasi ang laki-laki talaga. Sa Pinas yan, kung convert mo sa peso, nasa 250 din. Pero ang laki talaga niya compare sa pretzel namin doon sa Germany. At ayan yung dalawa guys, it's their time to shine na. Pupunta sila mag-ice skating sila dyan guys. O kasi ang Vienna is popular din sila sa skating. Pero around that time nung nagpunta kami, wala yung malaking hall. Ito lang yung skating plots nila or place. So yung sa hall nila, later pa siya, and then mali yung hindi kami hindi namin na timing na nandyan yung malaking hall. Ayan, si Ella marunong na yan siya mag-skating, pero andyan. So since ano pa lang nila, ka-entrance ba?
kakadating na lang nila dyan, parang nag-adjust pa ulit silang dalawa, nahihiya and so on. So, ayan, is their time to shine. Nalingaw na yan dyan na part, guys. Nalingaw na sila, nag-enjoy na talaga sila dahil pag mga ganyan-ganyan, gustong-gusto nila yung mga ganyan na mga activity or so on. Hindi na naglalakad or nagpicture-picture. So, come for a second. Take photo of you on that side. Du kannst jetzt kurz machen. Ah? Du kannst jetzt Foto machen. Warum hier? British. Okay, we call you, yeah? So habang nag-ice skating yung dalawa, guys, nakapag-decide kami ni Frank na maglakad-lakad or maghanap ng shopping store or store para naman mabilhan namin si Francine and Francis ng ano ba to, remembrance or toys galing Vienna. Pero sa paglalakad namin, hindi kami nakakita, guys, ng store. Ang hirap pala hanapin ng shopping store. So, hindi kami nakahanap. And then, kasi gabi na din yan, guys. Parang wrong timing. So, ayan nga. Ayan, naglalakad kami dyan na banda. Kasi nga, naghahanap kami ng store or shopping store where we can buy makabili kami ng toys na galing Vienna. Pero, hindi nga kami nakahanap pa ulit-ulit. So, ayan, lakad-lakad lang. Masakit na yung paa ko niyan, guys. Kaya, kung nakikita nyo, very na ako maglakad. Right. Turn right. Right. Bella. Should turn around. Can make music with this. Looks nice with the light there now on your face. I love rain. I really love Here it is.
So may isa kaming coffee shop na dadaanan guys na ang taas talaga ng linya at na-curious talaga ako at hindi umuulan siya so hindi na din kami naglinya dyan kasi as if you know guys ang daming kids and then maglinya pa mi dito sa mot ug kalangan. So ayun nakaka-curious yun siguro ang sarap ng kape doon. Masarap sana siya puntahan kaso pag marami kang kids and then you know na maraming nag-aantay sa'yo na matapos kasi ang taas nga ng linya so wag na lang guys ayaw na lang pag ano ba to ayaw na lang pag tuga-tuga so ayan nga maulan na siya guys and then gabi na and then since it's winter time pag winter time ang daling dumilim. So, ayan guys, natapos din ang aming galaan for that day. Nag-coffee break lang kami and then dumiretso na kami sa bahay. Umuwi na kami, nagutom at sa bahay na kami nanihapon. So, ayan, gipanggutom, nag-take out lang kami at sa bahay na kami kumain. Mga onta guys. I don't have a plate. Yeah. Da. Schön Apfel. Guten Appetit. Here, Francis, is one here.